mga anglers. Babalikan natin yung lugar na in-strike na ako kapon na hindi ko nakuha. Papunta ako ngayon doon. Mga kasama natin nandun na sa kabila, nakapwesto na sila. Dito ako ngayon, papunta sa kung saan ako may strike kahapon. Ganda ng view. Yan, doon tayo pupunta. Doon ulit sa bandang likod doon. Yun nga yung ginabang namin doon eh. Ginabang ka doon? Isa lang na nakatorpedo ko eh. Isa lang nataas niya. Isa lang? Ano? Apat na beses. Pagpasok, pag-angat. Aangat ko. Hahanap ka ng ibang butas. Papasok na naman siya doon. Iisip niya na naman yung butas niya. Dito More yata. More yung more. More. Mura. Wala naman. Mura. Iwan mo gino. Oo, kaso nabutas naman. Nakakaya nga sa kanya. Ayun. Ano siya kaya bumutas dyan? Ganda ng lugar. Kung titignan mo. Wala kang duming makikita. May tubig tayo tayo? Ha? Meron na yun. Minit? Oh. Yun. Hindi niya masasisig yun, master. Sabagay, wala din na ako sanay. Tsaka may tama na yung tenga ko. Saka ikaw, may tama ka na. Ay, yung sa tenga, mula pagkabata, dalawa. Ay, sa utak pa lang. Sa utak matagal na. Berto, master. Parang wala pa naman. Uulanin na naman ata tayo ng gabi ah. Malamang. Alamang. Parang tulog natin kagabi. Tutulog ako sa buwan. Sino pa nag-iinit sa inyo? Hanggat maliwanag. Baka wala tayong ilaw. Oo, hanggat maliwanag. Kaya wala namang madilim. Walang magawa sa sarili. Walang magawa sa buhay niya. Parang sa may signal ka? May papasok na ano? Na text. Best feeling, ang sarap ng dali kanina, no? Ang sakit sa kamay. Malakas lumaban, no? UL pa yung gamit ko. Putang ina, ang bigat, sobra. Ay, mga gamit ko doon. Tatlong sala dyan yan. Ako yun dyan. Pero ako yung nakakuha. Ako nagsala. Nakuha niya doon, no? Doon sa kawali. Wala kayo na pera kung nakakuha yan. Hindi, sinisit ko pa yan, baka akala mo. Pag sisit kong gano'n, no? Kulong na yan, kulong na yan. Ako nga, master, masakit no, pero Sabi ko nga sa
ulo. Sabihin mo, what the fuck? Saan mo binumutak ang boting yan? Ang gamay. Ha? Ba't mo ulo? What the fuck? Ano, tuloy-tuloy yung init ng tubig. Kaya natarawas sa pagkatay, may mainit na tubig eh. Kakay, kakay eh. Kaya mo tayo may pamasok at ay RTA. Tatansin, no, Master? Naglalaot ka rin, Tay? Ah, talaga? Ay, kuya. Ano, Tay? Anong minuhod nyo lang, Tay? Oo nga. Ba't tinanong mo yung veterano sa laot? May kung naglalaot siya. Dapat ang tanong mo sa kanya, Master? Master, dapat tanong mo sa kanya. Hindi ko ba sa warag lalaot tayo? Marlin. Oh, ikaw, pag tumarin, You know? Saka talagang alamat. Thank you, Master, ah. Master, ay baka gusto mo kape. Lupin tayo, nakaulan. Gano'n kalaki? Gusto ko nito kwan ko. Ayun, mahal yan. Picture ko yan, picture ko yan. Wow. Nagka-restaurant ako, ganyan yung menu. Pero yung ano, Tapos pero sa puto, puro umang pala. Oo nga. ito yung cellphone ko, 2 araw. Hindi mo kinain mo may iba? Nasa gitna, ayun. Ito nasa gitna. Dadali namin mamaya yung umang ko. Pag nawala na yun, natuyo ka. Yun, natuyo na. Hindi na to, no? Mabilis lang yan maluto. Mainit yan. Mamatay din tayo. Bakutin na lang yung ano, kung kamay mo. Tikim nga ng ano? Abalone? Abal-abal. Eh, Init yan. ito. Yun, Master. Pag natuyo yan. Mukhang tinidor. Ito ang buhay na life-sustaining. Self-sufficient. Ayun ang pinakamasarap na buhay na. Init yan. Ano yung ano ng magic sarap? Ang hawak ng kanya. Oo, Master. Kinuha na niya. Oy! Kinuha ko ito, balaw nito eh. Yan, hoy. Master, kuha muna kang tuyo na ha. Saan na yung kanina pang mga niluto? Wala na, kinain na. Saan ito? Sabi ko nga sa'yo, kung mag-anak ng abalone yan. Kambal. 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 Wow, balong, langit. Harap eh, no? Kuha pa tayo nito? Maganda yung maganda Tara, yung lalaki. doon o. Saan? Sa bato naman na kaya sigurado ito, marami to. Ito, yung mga singit-singit niyan. Ayan yung mga pinupulot namin kanina, Master. Oo, yung iniipot-iputan namin yung mga bato. Kahit na ganyan ka lang ang bato, sisilipin mo. Ito, sige na to. Ay! Kamay mo muna, baka masok ko sila.